Maulan na umaga, guys. I'm supposed to say good morning. It's alright. You can say good morning. Gusto niya mag-good morning? On my channel this Yeah, okay. It's alright. Gusto niya kasi mag-vlog sa channel niya, guys. Kinukulit niya na ako. Ang pangit ng weather. Sobrang gloomy and maulan. Si Holly nakaligo na kasi kagabi hindi siya naligo. Nagpalit lang siya, and then diretso siya sa bed. 11:14 na ng umaga. Today is 20th of July. Si Kuya naliligo na. And, Good morning, guys. This is supposed to be on my channel. later, you can make. No, I'm doing it. Okay, brush your hair na. That is, Yeah. brush your hair. Okay. Nagta-transfer lang ako. Nagta-transfer ako from my laptop to my external hard drive kasi kunti na lang kayo dito, so kailangan ko mag-transfer doon para may enough memory tayo mamaya. Okay, and si Kuya naliligo na din. Why do you feel sick? Are you Me? sick, Mommy? No, I'm not. I'm just Still tired? Yeah. Ang pangit ng weather. Tingnan niyo. Okay, guys. Dito tayo sa balcony. Ayan, basa dito. And, ayoko dito kasi nakakatakot. Mahangin, guys. Mahangin. Ayan. Sa baba, kayo na lang ang dumungaw. Ay, mahangin kasi. Okay na. Let's go inside kasi hinahangin na tayo. Maglinis muna ako dito, guys. Magba-vacuum. Nilabas ko na yung vacuum. Kaso lang, yung cord ng vacuum, ang liit. So, hanggang doon lang yung vacuum. Yan lang. Tapos, buti na lang may broom. Tagal pa namin to hindi mahanap kasi wala siya dito. Wala siya dito sa sa cabinet. Nandun siya sa gilid. Kaya kung kayo mapunta dito, nandiyan po siya nakatago. Diyan sa gilid na yan. Si dyan ang nakahanap. So, walisin ko lang ang mga dumi. Baba, can you get that one, please? Ay! This one, baby. Get this, please. Ilalapit ko siya kung nasan yung vacuum kasi yung mga buhok at saka yung maliliit na pasipsip natin sa vacuum. Etong malalaki. Ito yung una kong ginamit na pangwalis. Ito yung sa sapatos nila kasi hindi namin mahanap tong broom. Okay, now can I get started vacuum? Yeah. In a minute, baby, because it's noisy. I want to. That one. Ilapit ko ito doon. And that paper. Yeah. Yeah, you can start. Okay, mamaya na lang, guys, pa. Vacuumin natin si Holly. Inaayos ko na pala yung gamit namin. Ayan sila, Kuya. Sinisegregate nila yung mga labahan nila. Nakaligo na yun si Kuya. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in
Guys, ano na? Sexy. Ano? 5, ano na? What time is it, Holly? Ang lakas pa rin ng ulan. Ha? 5:16. Ang lakas ng ulan. Wait lang, Hans. I'm gonna do this. How long? Not long, 5 minutes. Come on, I'm starving. Gutom na sila. Hindi pa kami kumakain, guys. Ang mga kinain lang namin yung mga tira-tira dito. And this is our last day dito sa... Ano? Philippines. Philippines. This is our last day. Ang flight namin mamayang madaling araw. 3 in the morning. 3:45 our flight? 3:45 yung flight namin mamaya. So, 12 midnight. Pupunta na kami ng airport. So, ito yung ating airport outfit for later. And yung gamit ko pala ngayon sa... Namatay kayo, guys. Yung pinapakita ko ay ito. Yung gamit ko ngayon na skincare is yung Dream Cake Face and Body Icing. And ito yung essence nila. And also, gamit ko rin yung aking Estee Lauder. Tapos may ampule din ako, yung from Korea. But, yeah. Ginagamit ko siya. Ayan na yung nababawas ko dyan. And, sunscreen is yung Beauty of Johnson na Relief Sunrise Probiotics. And ito yung last day natin sa Philippines. Pero hindi pa kami, guys, babalik ng Australia kasi pupunta tayo ng Bali. Yes, we're going to Bali for 2 weeks. To how many days, Han? Ben? Nasaan na siya? Han? Where's Daddy? But yeah, 12 days or 14 days yung Bali namin. So, madaling araw yung flight. And... yeah, excited na yung mga bata kasi ngayon tag-ulan ngayon sa Australia. Hindi sila makapaghintay na mag-swimming ulit sa pool and sa dagat. So, kasi dito hindi kami nakapagdagat. Wala ata kami, wala tayong dagat. So, excited yung mga bata mag-swim sa dagat. So, ito yung OOTD natin. Mamaya magra-rubber shoes ako. Mag-chichinelas lang siguro ako ngayon kasi babasa yung ating ano. Kasi ang lakas ng ulan, guys, sa labas. Ayan. Lakas ng ulan pa rin sa labas. And etong Bali namin, same namin siyang binook or the next day nung binook namin yung Philippines. So, nakaplan yung ating Bali. Pero yung mga pabagyo hindi yun nakaplan. Mga bigla nating ganap yun at saka dito. Dapat, guys, hindi ko alam kung nabanggit ko na sa inyo, pero kung nabanggit ko na, skip nyo na lang to. Dapat ang alis namin sa Bicol is 22. 2 days lang sana kami dito sa Manila. Pero sa mga na unexpected na mga pangyayari, nag-iba yung mga plans namin. Nakapunta tayo ng Baguio, tapos mas maaga na tayo nakapunta dito sa Manila. Kasi nga, si Jan, sobrang napagod na siya kaka-fly back. Ayun, ano, pagbalik-balik siya sa ano. So, basta yun. Kaya, napunta natin yung Baguio. Tapos, yung Bali, ano talaga yun, nakaplan yung Bali, pero hindi ko sa inyo nabanggit. But, yeah, we're going to Bali, guys. So, mag-ano lang muna ako. Ayan, tingnan nyo, tinatagyawat ang inyong manay. Ayan, hindi ko alam kung bakit, kung kailan naman tayo paalis na saka ako tinatagyawat. Ayan. Ang laki nito. Ayan ang ating ano, kasuotan. Mamaya magsasapatos ako. Yung sapatos ko andoon. Ayan. Black shoes tayo na kumikintag-kintag. Yeah. So, gamit ko yung Skintific na cushion and yung jelly stick ng Arcadia. I-try natin tong lip tint naman ng Arcadia Beauty. Yung daily lip tint nila na ang shade is Bright Warm Pink. Hindi ko na yung mga ano, guys. As in, ano. Okay, last one. Okay, base na kayo, boys. And kanina, di ba, nakita niyo, inayos ko na yung aming mga luggage. And dapat, magpapalaba kami kanina. Kaso, ang lakas ng ulan at saka, sabi ni Jan, sa Bali na lang. He wasn't even asleep till this morning. Ayun yung itsura niya. Ayan, alamin na lang ako dito. Okay. Okay, baba na tayo kasi sir naghihintay. Yeah. Kailangan ko tawagan yung sinakay namin papuntang Mackin Hill kahapon, yung nagsulo sa amin.
And dala natin ay eco bag. Okay. Tayo lang. Yeah. Only us. Mga tao yata. Nasa kwarto nila. Walang tao ngayon sa lobby. I mean, hindi ganun ka-busy. Chinelas tayo. The rain. Dadang landers. So, nag-shortcut kami dito. Uy, careful! Okay tayo dito. Sana gumana na yung elevator. Kagabi dito rin kami kaso yung elevator naka-off. May overpass sila dito papuntang Uptown Mall. Araw natin binabagyo pa rin sa... Ha? Yeah. Ko, binabagyo talaga. Nagta-thunder pa guys. Dito raw sila kakain sa Italianes restaurant. He wants Japanese. Noodles again? Dito na kayo sa Uptown Mall. Malling. Naka-makeup pala yan, oh. Arte-arte, naka-makeup na siya. Bago kayo kumain ni Holly, tingin muna ulit ako dito sa Sunny Studios. Labas kami ni Holly kasi ang daming pila doon sa pinuntahan namin na parang Japanese yung udon. Dito lang kami sa hanap kayo dito sa labas ng ulan. Yung mag-ama ko siguro tapos na yung kumain. Sir Papa, let's see. Do you want here? Tingin-tingin muna kami. Nonos na lang kami. Nonos Comfort Kitchen and Bakery. Masarap talaga dito, guys. Dito na lang kami. Oh, no, so that I can see you there, baby. Oh. Nonos. Meron akong order. Yung yung Pinoy style beef steak. Si Holly, yeah, dessert. Waffle sa kanya. Is it waffle? Yeah, Waffle ice cream, yeah. Ang pangit talaga ng weather, guys. Lakas pa rin ng ulan sa labas and mahangin na. Hi, kuya. Ang sakit din ng aking pimple. Oh, God, Mommy, this is Sakit. but you still look maganda. Tingnan mo siya, mas mapula pa ang labi niya kaysa sa akin. Nag-vlog siya sa sarili niyang channel pero hindi ko alam kung baka mapanood niyo yun. Huwag ko na lang i-edit yung kanya. It's not posted yet. It will probably be posted too soon. And too sweet, I'm not sure, baby. I'll see. Gusto ko sana pumunta dun sa guys, sa Japanese Mall. Mayroong malapit dun sa amin, kaso sa kabila siya. Umuulan. Gusto kong pumunta dun and masarap sana dun ang raminan. Yung mga may raminan daw dun na masarap. Kaso, paano kaya?
We'll see, baka mamaya, tingnan natin. Alas 10 naman yung magsasarang. Wala, ang bilis ng oras, 6:36 na. Dinner na talaga to. Wala pa kaming lunch at saka breakfast. Pero kain sila ng kain I kung didn't ano-ano have doon. breakfast. Yeah, but you've been eating anything. Yeah, kung ano-ano kinain nila sa ano. I was so starving in my mouth. Hindi kami makalabas kanina. Yeah, packing. Hindi kami makalabas din kanina kasi ang lakas ng ulan. So sabi ko, kainin nila yung kung anong meron kami doon. Si Jan nag-text na. Nasaan daw kami? Sabi ko, nandito ulit kami sa favorite mong restaurant sa BGC. Yung Nunos nga. Thank you! Dito namin mango shakes. You're welcome, baby. Dito yung boy. No, we're just ordering. How's your food? How's your food? No, I haven't. How's your food? Dito siya, magdi-dessert siya dito. Ang lakas ng pa-music, baka ma-copyright tayo. Mag-order daw siya ating dessert. Is that the meat? Yeah, that's It's the meat. How can you eat that? Did you eat a lot there? Yes, sir. Super sure. No. One person. That would go one of them. Make up that. Mantiga. Sarap. That's all. Yeah. Scoop a bit on there, yeah. Oh, yeah, that lean over. You don't drop it on your clothes there. There's one big drop on your clothes, righto. Yeah. Thank you. Yours is bigger, Baba. What's that? Banana? What's that? Nag-mango shake silang dalawa. Pardon? Tapos na kami, sabi ni Sam, I'll pay for you guys. Ayan. Sabi ni Sam, what did you say? Sabi ni Sam, ganito Sam. We are busog. Thank you, Kuya.